Sugatan ng isang 35 anyos na babae matapos na mabangga ng motorsiklong minamaneho ng kanyang pinsan sa Sitio Calpi, Barangay Buyo, Manito, Albay, mag-aalas 8 ng gabi nitong Lunes. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Manuel Morcoso, tagapagsalita ng Manito Municipal Police Station, galing sa pamamalengke ang biktima at pauwi na sana ng mabundol ng sospek. Hindi umano agad nakita ng sospek ang biktima dahil sa madilimang lugar at maulan pa. Yung driver, palabas din siya ma'am ng ng lugar diyan sa Barangay Calpi, Palaog Bagayan ma'am. So doon niya natamaan yung si Mian. Nagkausap na ang magkabilang panig at nagkaroon na ng kasunduan. Pagbalik nila dito sa amin, kasama na yung driver and nagkaayos na sila and shoulder nung nakabangga yung gastos lahat. Muli namang nagpaalala ang otoridad sa mga motorista, pati na rin sa mga pedestrian na magdoble ingat at maging defensive driver upang makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.